Good morning, Western Visayas. Good morning, Sudad ka Provincia sang Iloilo. Balik naman kita sa atong pagpagalagad sininga tinuon sininga programa si Sus nga Manunodlo. Kaya gina si Brother Fred naga tamyaw gid sa inyo tanan, dira sa inyo puluyan, naga pamati sa sininga tinuon, naga upod pagi sa Facebook, sa internet, ang Dios padayon nga nagalabot sa inyo, kag ang Dios padayon nga magupod sa inyo, ang Dios padayon nga magapakamaayo sa inyo tanan, ang Dios padayon maghatag sa inyo sang bag-o nga kusog sa sinigid nga adlaw. Ang Dios nga naghatag sang kabakod kag isog sa aton tanan, paagi sa iya mga pulong iya nga ginamantala, paagi sa siniman nga programa. Ang Dios padayon nga nagatudlo sa aton sang alagyan kun paano kita makaangkon sang iyang blessings, nga kun silinga kun nagpamati lang kamo sa akon, kun tani nagilig na mga kayuhan sa inyo, kaangay sang tuburan nga wala nagakahubas. Kun nagapamati lang kamo sa akong mga ginatudlo, kun tani nagilig na mga kayuhan, kaangay sang tuburan nga wala nagakahubas. Good morning sa inyo tanan mga sisters and brothers sa Metro Iloilo. Sa pito ka mga distrito, sinto-sinta ka syudad, there is Iloilo. Good morning sa inyo tanan mga sisters and brothers. Sa Liganes, good morning sa inyo tanan. Kagsubong man sa tanan nga mga kabanuhanan, kagkabaranggayan sang probinsya sang Iloilo. On District 1, good morning sa inyo tanan. Alyusan, good morning gid sa inyo. Good morning gid ang sa tanan nga turanda sa Uton, Tigbawan. Good morning sa inyo mga sisters and brothers dira sa Tigbawan. Subong man dira sa Gimbal. Good morning gid sa inyo dira sa Tubungan, dira sa Igbaras, dira sa Miag-aw, sa San Joaquin, kag aton mga sisters and brothers dira sa Antique. Good morning gid sa inyo mga sisters and brothers nagapod sa sini nga tinion. Kag subong man sa atong mga kauturan sa Kapis, parte sang Kapis nga ginalambot sang pulong sang Dios paagi sa sini nga istasyonan. Good morning gid sa inyo tanan kag subong man dira sa Aklan, nagapod sa Facebook dira sa mga isla, mga pulo, no, sang probinsya sang Iloilo dira sa Hoy, sa Concepcion, mga pulo dira nga nagapamati sa sini nga tinun. Good morning sa inyo tanan kag subong man sa atong mga kauturan dira sa Guimaras. Good morning sa inyo lima ka mga banwa dira sa Guimaras. Good morning gid sa inyo tanan mga sisters and brothers kag subong man sa tanan nga mga kauturan aton dira sa Cebu no, bantayan Cebu, may muntag kag mga katuran natong dar sa Negros. Good morning sa inyo tanan, Negros, sa ta mga sudad dara sa Negros, sa mong man dara sa Palawan, kaya gayan silyo Palawan, kaga sa mong man dara sa Masbate, sa Manila, kaga sa mong man sa atong mga katuran dara sa Hong Kong, mga katuran natong dara sa Singapore, sa Taiwan, sa US, sa Canada, sa Dubai, sa diin man nga parte sa kalibutan, ang Dios padayon nga nagalabot sa inyo sa sinigin nga tinon kamo nga nagapod pagi sa sining programa sa sinigin nga tinion. So salamat sa atong buhay nga Dios sining nga adlaw, ginatangin sa aton nga kagayunan, ang Dios nga padayon nga nagabantay, padayon nga nagaapin sa aton, padayon nga naga hatag sang kusog sa aton. So aton kay Kristo ari kita sa mayong balita, mabuting balita, magandang balita, balita nga matuod, kamaturan. So ang balita nga nagahatag sang kusog, balita nga nagahatag sang kalipay, nagahatag sang kapangsik, nagahatag sang kabakod. Kay may mga balita nga nagapadlok, fake news. So tungod kay Kristo, hindi kita sa fake, diri kita sa matuod. Kani padayon kita yang maga pamati sa matuod, sa kamaturan. Kaya sa aton nga pagpadayon nga pagpamati kapag baton sinang kamaturan magahilway gid sa aton sa mga
kahadlok sa aton nga kabuhi. Tiang pulong sa Dios o pagkikristo, padayon na aton nga ginabantala kay si San Pablo nagasilinggid nga ang may walita gahom sang Dios sa tanan nga nagatuo. Gahom sang Dios sa pagluwas sa tanan nga nagatuo. Ti silingya luwas ka mo, naluwas ka mo kon inyo ini nga tuhan ang pulong sang Dios. Kay silingid sang pulong sang Dios nabatian nila pero wala nila mapuslan. Kabay nga hindi kita sina. Hindi kita mo sina nga nabatian naton pero wala naton mapuslan. Kaysa pagkabati naton wala kita nagtuo. Pero kita nga nagatuo siningatin naon siling nakasulod kag nakapahuway gid upod sa Dios. So ara siya nagasilingid kita nga ara gid siya sa iya pulong presente siya nga kung magsiling siya nga kari kamo sa akon kamo ginabudlayan kag ginabugutan kag papahuwayon ko kamo. Ikaw nga nagatuo nga ayara sa imo kay ibuturan kag nagabaton siya pulong kay ara sa iya mga pulong makaangkon ka sang kapahuwayan, makaangkon ka sang kahilwayan. So nagasiling pagid siya nga naluwas kamo pagi sa mga bayong balita kun huptan ninyo ini sing malig-on, luwas kun magtuo kamo sing pasapayan. So utod kay Kristo pidi yalan sihon kita sang kaaway pagkatapos nga kamo kisa nga nagareveal ang Ginoo sang iyang kaugalingon nagapakilala siya pero pidi man itwes ang kaaway. Amo na si Pedro bag-o lang siya nagsiling nga nagkilala gid siya nga si Kristo amang Mesiyas, si Kristo amang anak sang Dios. Pero sa isa lang kapitik nagaliso naman ang iya pangunahuna kag iya pangunahuna iya gingamhan naman sang espiritu nga nagatabon sa iya pangunahuna nanungod sa kamaturan nga nagabalabag siya sang buko sang Dios, sang tuyo sang Dios sa pagluwas sa tanan ng mga tawo. Gani ginsabdong, ginrebuke sa ni Jesus na siling niya palayo ko sa akon si Satanas, ang adversary, amo na siya ang nagabalabag sa tuyo sang Dios. Adversary, palayo ko sa akon si Satanas, kaya ang pangunahuna mo iya sang tawo kag indi iya sang Dios. Iya sang tawo kag indi iya sang Dios. Okay, may devil nga may ara nga espiritu sang yawa, may espiritu man sang tawo kag espiritu sang Dios. So utol kay Kristo espiritu sang yawa once nga magtabon sa pangunahuna sang tawo, ang tawo bisan nga masanag ang mayang ang kapawa ang nagalin sa mayang balita, hindi ang tawo ang pati. Amo na siling San Pablo nga wala sila nagtuo kay ang ila pangunahuna, 2 Corinthians chapter 4 verse 4, wala sila nagatuo kay ang ila pangunahuna gindulman sa malaot nga Dios sa sini nga kalibutan. Ining malaot nga Dios amo nagalipod sila pangunahuna nga indi sila makakita sang kapawa nga nagahalin sa mga maayong balita nahanungod sang himaya ni Kristo. Di amo na utod kay Kristo bisan nasanag man ako no ang tawo ya hindi kakita, no? Hindi sa kakita bala. No, kun ignorante ang tawo bisa habuyon mo na sang kuan. Ang tawo bala hindi kahibalo, no? Hindi kahibalo abi sang way hindi sa kabasa abi, no? Habuyon mo na sang sang-o hindi sa kabasa. Amo na gani ang lan sa niya kung pagsunod kamo sa akon, sa pagsunod ninyo sa akon kag batunon na akon ginatudlo, ang akon mga pulong, makilala ninyo ang kamaturan. Kag ang kamaturan, magahilway sa inyo. Kuhaon niya ang aton nga mga pagka-ignoranti. No? Kuhaon niya sa aton, utog kay Kristo, ang mga nagatabon sa pangunauna naton. Kaya ang Ginoo na yung nagapadayon nga nagapenetrate sa sining at Tinoon. Ang tao nga nagapamati, nga nagatuo, ang Dios magadalagin sa kapahuwayan sa iya. Magadalagin sa kahilwayan sa iya. Sa imo nga mga kadlok. God. So balikan natin, brothers and sisters, ating topic kahapon. Ating lingwahe, Hitaglish, Hiligaynon, Tagalog, English. Balikan natin kahapon ating pagninilay sa
dito sa aklat ng bilang or numbers, sinabi dito, mula sa bundok ng Hor, nagpatuloy ang mga Israelita patung dagat ng mga Tambo upang lihisan ang Edom. Dahil dito, nainip sila sa pasikot-sikot na paglalakbay na yaon. Nagreklamo sila kay Moises, inalis mo ba kami sa Ehipto para patayin sa ilang na ito? Wala kaming makain ni mainom. Sawa na kami sa walang kwintang pagkain ito. Dahil dito, sila ay pinadalhan ni Yahweh ng makamandag na ahas at sino mang matuklaw nito ay namamatay. Kaya lumapit sila kay Moises, sinabi nila, nagkasala kami kay Yahweh at sa iyo. Idalangin mo sa kanyang paalisin ang mga ahas na ito. Dumalangin nga si Moises at ganito ang sagot sa kanya ni Yahweh. Gumawa ka ng isang ahas na tanso. Ilagay mo yun sa dulo ng isang tikin at sino mang natuklaw ng ahas na tumingin doon ay hindi mamamatay. Gayon nga ang ginawa ni Moises, mula noon, lahat ng matuklaw ng ahas, ngunit tumingin sa ahas na tanso ay hindi namamatay. So, brothers and sisters, sa journey ng mga Israelita patungong Promised Land, dito sila pinapaikot sa disyerto. At ang mga reklamador dito ay pinadalhan dahil sa kanilang pagreklamo sa Diyos at sa alagad ng Diyos, pinadalhan sila ng makamandag na ahas. At sino mang matuka nito ay namatay. So, to kay Kristo, ang Diyos ay nag-allow, nag-permit ng mga makamandag, no, na ahas sa ngayon. Ang Diyos ay pinahintulutan niya ang sanlibutan na tuklawin ng makamandag, no, pisunos, at marami ang na-infect sa pagtuklaw ng makamandag na ahas. O nga ngayon, ang ngalan ng ahas, COVID. COVID ang pangalan ng ahas, makamandag din siya. At ang sinumang matuklaw ay namamatay. At sa kanilang karanasan sa mga pangyayaring na ang mga tao ay namatay, may mga naka-realize ng kanilang pagkakasala. So, brothers and sisters, pinahintulutan ng Diyos yung mga piste upang turuan tayo na makilala natin o kilalanin natin ang ating sarili na sumuway sa Kanya. Pinahintulutan niya ang mga sakuna, mga disaster, upang paalala sa atin na ang kasalanan ay nagbubunga ng kamatayan. So, brothers and sisters, dito, ang Panginoon ina-allow niya to make us humble, to make us kneel down, at kilalanin na tayo ay nagkasala. Kaya sinabi nila dito, lumapit sila kay Moises,
at sinabi na nagkasala kami kay Yahweh at sa iyo. Nagkasala kami. At kaya humingi sila ng panalangin, humingi sila kay Moses upang idalangin ni Moses na napaalisin ang mga kamandag na ito, itong mga ahas na ito. Ito ang brothers and sisters ang nangyari sa kanila dahil sa kanilang pagkakasala na humingi na paalisin ang mga kamandag, makamandag na ahas. Kaya nung nanalangin si Moses, sinagot siya ng Panginoon, sinagot siya ni Yahweh, na gumawa si Moses ng tanda. Isang ahas na tanso, brazen snake, na ilagay yun sa dulo ng isang tikin. Sabi dito, Moses prayed for the people and then nang nanalangin sa mga tao. Sa tao. Nung nanalangin si Moses sa mga tao at sinagot sa ng Panginoon, Moses prayed for the people. Then the Lord told Moses to make a metal snake and put it on a pole so that anyone who was bitten could look at it and be healed. Yan ang natanda na binigay ng Diyos sa pamamagitan ni Moses. So, sinabi ni Jesus dito sa, inaulit ko lang, brothers and sisters, dito sa John chapter 3, na sinabi niya, at kung paanong tinaas ni Moses ang haas doon sa ilang, gayon din naman, kailangang itaas ng anak ng tao upang ang sinumang sumasampalataya sa kanya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ito ang mabuting balita. So, brothers and sisters, ang sinuman na sumasampalataya kahit kinagat pa siya, tinuklaw pa siya ng ahas, ang sinuman, kung ibig sabihin, brothers and sisters, ang sino man na infect ngayon, ang sino man na lason ng virus ay tumingin. Ibig sabihin, sumasampalataya kay Jesus. Ang sino mang sumasampalataya kay Jesus ay pagalingin sa kanyang karamdaman, sa kanyang mga infeksyon. At sabi ng Panginoong Jesus, sa kanyang mga sumasampalataya, sa mga mananampalataya, ito ang sinabi ng ating Panginoong Jesus sa mga nanampalataya. Sa Mark chapter 16, ito ang sinabi niya. At brothers and sisters, ang mga sumasampalataya ay pinagkalooban ng kapangyarihan. Pinagkalooban ng kapangyarihang higit sa mga hinahasik ng Diablo sa mundong ito. Kapangyarihan na higit sa lahat ng mga kapangyarihan. Kaya ang pangalan ni Jesus, higit sa lahat. His name is above every name. At sinabi dito ng ating Panginoong Jesus, sabi dito, ang sumasampalataya, sabi dito, ang mga sumasampalataya ay magtataglay ng ganitong tanda ng kapangyarihan. Sa pangalan ko'y magpapalaya sila ng mga demonyo. Sa pangalan niya,
sa pangalan niya ni Jesus, magpapalayas ng mga demonyo at magsasalita ng ibang wika. Sila'y hindi maano, dumampot man ng ahas, dinampot niya ng ahas eh, o tinuklaw ng ahas, o uminom ng lason. Hindi niya alam, may lason pala. Hindi niya naman sinadya. Kung sinadya niya, kahit alam niya may ex, ano na ito, may lason, at sinadya na, ay, ibig sabihin, ay ibig niyang magpakamatay. Ibig niya mag-suicide. So, kung hindi niya sinadya at nakainom siya ng lason, sabi ng Panginoon, hindi siya maano kahit uminom ng lason at gagaling ang mga may sakit na mapatungan ng kanilang mga kamay. Ito ang tinataglay ng mga sumasampalataya. Ito pala, brothers and sisters, mabuting balita. Tayo na sumasampalataya sa kay Jesus, sa pangalan ni Jesus, taglay natin ang kapangyarihan na kahit ang virus, brothers and sisters, hindi niya kayang tatakutin ang mga sumasampalataya kay Jesus. Ang si Jesus during his time, ang natatakot kay Jesus o ang demonyo na tinatakutan ng tao sa panahon ni Jesus, ang espiritu, ang masamang espiritu o ang espiritong masama na nagpossess sa tao doon sa Gadara, walang taong dumadaan doon sa lugar na yon. Ngunit nung si Jesus dumaan doon, malayo pa si Jesus ay nanginginig na, natatakot ang masamang espiritu. Tingnan niyo yan, brothers and sisters. So ito ang mabuting balita. Sa halip na ang tao, kaya lang, kung walang salitang ng Diyos na pinaparating sa atin, ganito talaga ang maging sitwasyon. Lahat ay matatakot. Yan, brothers and sisters, matatakot ang lahat. Dahil wala namang kapitan. So, sa ganitong sitwasyon, sa mga tinatakutan ng tao, sa halip, brothers and sisters, na matatakot tayo, sabi dito, ang mga sumasampalataya, taglay niya ang kapangyarihan. At ito ay atin na brothers and sisters, na angkin natin iyang kapangyarihan na yan dahil tayo ay baptized. Ipinakilala sa atin na ang mga baptized, ang mga sumasampalataya at na-baptized, sila ay, sinabi ng Panginoon, ang mga sumasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. Ang sumasampalataya at naging anak ng Diyos sa pamamagitan ng bautismo, at sa pamamagitan ng bautismo, ang Diyos ay nananahan sa atin. Tayo ay pinoposes ng persona ng Diyos, at sinabi dito, taglay natin ang ganitong mga tanda at kapangyarihan. So, brothers and sisters, kailangan ang salita ng Diyos mahatid sa atin dahil ang pananampalataya ay bunga ng
pakikinig ng salita ng Diyos. Faith comes from hearing the Word of God. So, brothers and sisters, ang pananampalataya hindi nababase. Faith is not or does not based on feeling. Ang feeling minsan ay nag-iba, nagbari ang feeling. So ang pananampalataya, brothers and sisters, nagbase sa salita ng Diyos. Kung ano ang sinasabi ng Panginoon. So kung nagsasabi ang Panginoon at sinabi niya sa kanyang salita ang mga sumasampalataya, taglay niya ang kapangyarihan, itong tanda na ito na magpapalayas ng demonyo. Sa halip na matakot sa demonyo at sa mga kagaw, no? Sa mga germs, sa mga virus na hinasik ng demonyo, dapat ang demonyo ang matakot sa iyo. Yan, brothers and sisters, ang katotohanan. Kaya lang, hindi natin napanghawakan ang salita ng Diyos. That's why, ang tao ay nagpapanik. Yan ang realidad. So, brothers and sisters, ibig ng Diyos na hawakan ng mahigpit. Sa Diyos tayo kumakapit ng mahigpit kapag may mga hinasik ang diablo na upang tayo ay magpanik. May hinasik niya ang diablo upang tayo ay magpanik, salit na magpanik, kakapit na mahigpit sa ating Panginoon sa salita niya. Yan, brothers and sisters. So, ang Panginoon ay pinahintulutan niya ang mga ahas na ito, no? Upang ang tao ay kilalanin niya na wala pala ang tao na walang kakayahan ang tao sa diablo. Kung wala ang Panginoon, kamatayan sa krus. Ang krus. Sa krus na yan, diyan dinala ni Jesus ang lahat na mga curses. Dinala ni Jesus, hinusgahan ni Jesus ang lahat na curses diyan sa krus. Brothers and sisters, so, sa mga sumasampalataya, ang kamatayan ni Jesus sa cross ay kapangyarihan. Kapangyarihan. Wisdom and power of God. Yan ang sabi ni San Pablo sa 1 Corinthians. Na ang kamatayan ni Jesus ay sa cross ay kapangyarihan. Yan ang ginamit ni Jesus, hindi niya ginamit ang kanyang divine nature sa pagsugpo o sa pagwasak ng diablo, ng kamatayan, ng kasalanan, ng gawa ng diablo, kundi sa pamamagitan ng kanyang kamatayan sa cross. Kaya nagkatawang tao ang anak ng Diyos. Nagkatawang tao siya, nag-incarnate siya upang danasin niya ang mga paghihirap, mga pagdurusa dahil sa kasalanan. Hindi ibig sabihin na temptation, may temptation sa dahil ang tao ay sumunod sa temptation, hindi lang pinakinggan ang temptation, sinunod ang temptation at ang tao ay nagkasala dahil sa ating free will. Yan. Ang tao ang mag-decide kung ano ang mabuti at masama para sa kanya.
siya ang magdesisyon kung ano ang mabuti o masama para sa akin. So ang Diyos nag-warning sa tao na kapag kumain ang tao ng bunga ng kahoy sa gitna ng halamanan ng kahoy, that tree of knowledge of good between good and evil, tiyak na mamamatay siya. Yan ang warning ng Panginoon. Sabi niya, kapag kumain kayo ng bunga sa gitna ng halamanan ang bunga ng kahoy, ang bunga ng kahoy ng puno na nagbibigay ng karunungan, good and evil, ay tiyak na mamatay kayo. So, brothers and sisters, pinakinggan ng tao ang sinabi ng demonyo na hindi sila mamamatay, bagkos magkaroon sila ng karunungan, maging kagaya nila ang Diyos, kaya ang tao'y kumagat sa temptation. Kaya sabi ng aklat ni Santiago, ang tao ay na-tempt dahil sa kanyang evil desire. So yan, brothers and sisters, at dahil sa pagkakasala ay nagdala, sumasok sa sanlibutan ang virus ng kasalanan at nagbunga ng kamatayan. So merong horizontal and vertical effect ng virus ng kasalanan. At nagdala ng pagkawasak, nagdala ng wounds, nagdala ng kamatayan sa tao. So, kaya nagkatawang tao, ang anak ng Diyos, siya ang salita ng Diyos. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. At sa paglikha ng Diyos ng lahat na makikita at hindi nakikita ay galing sa kanyang salita. Ang kaguluhan, chaos, sinabi ng salita niya, let there be light, and there was light. Yan ang salita ng Diyos. At sinabi ng Hebreo chapter 11, 3, sa pamamagitan ng salita niya, ay nilikha ng Diyos ang universo, ang sanlibutan. Yung brothers and sisters, at sabi naman sa aklat ng Kolosas, o sa Pablo sa mga taga-Kolosas, sa pamamagitan ni Kristo na siya ang salita, in the beginning, nilikha ng Diyos ang lahat. So, ang salita sa John chapter 1 verse 14 ay nagkatawang tao na naging laman. Oh. Laman, brothers and sisters. He became flesh upang, sabi dito, nagkatawang tao siya, dito sabi sa aklat sa Hebreo chapter 2:14. Yamang mga anak na tinutukoy niya ay tao, tayo, na masumasampalataya sa kanya. Tayo nilikha in the image and likeness of God. Naging tao rin si Jesus tulad natin. May laman at dugo. Ginawa niya ito upang sa pamamagitan ng kanyang kamatayan, ay walang kamatayan ang Diyos. Walang kamatayan niya ang Diyos. Siya ang Diyos na buhay. Siya ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, at ni Jacob. Walang kamatayan ang Diyos. Diyos from generation to generation, buhay na Diyos. Ngunit, ng katawang tao siya, at sabi dito ang purpose niya upang mapatawad tayo sa ating mga kasalanan, at sabi dito, ginawa niya ito sa pamagitan ng kanyang kamatayan ay maigupo niya ang diablo na siyang may kapangyarihan sa kamatayan. Sa mga hindi sumasampalataya kay Kristo,
may kapangyarihan sa Satanas sa kamatayan, dahil ang kamatayan, ito ang the last enemy nga i-overcome ng tao ang kamatayan. The last enemy, ngunit winasak na ito ni Jesus. By His death on the cross, He destroyed death. He destroyed the fear of death. Sabi niya dito, sa gayon, pinalaya niya ang lahat na naging alipin habang panahon dahil sa kanilang takot sa kamatayan. Brothers and sisters, ito ang solusyon ng takot. Kung hindi ka takot sa kamatayan, hindi ka matakot sa COVID. Hindi takot ang tao, hindi matatakot ang tao sa COVID kung hindi sa takot sa kamatayan. Sino lang hindi matatakot sa kamatayan? Ang tao lang sumasampalataya kay Jesus. Ano ang sumasampalataya kay Jesus? Si Jesus, naging isa siya sa atin at tayo ay nakipag-isa sa Kanya. Yan, brothers and sisters. At sinabi dito sa 1 Corinthians chapter 15, inuulit lang natin, sabi dito, pakinggan ninyo ang hiwagang ito, hindi mamamatay ang lahat. Naniwala ka ba dito? Hindi mamamatay ang lahat, ngunit lahat tayo'y babaguhin sa isang sandali. Tayo ay naniniwala sa sinabi ng salita ng Diyos. Kung sinabi ng salita ng Diyos na siya ay namamatay, muling mabuhay, at nag-ascend to heaven, at pagkatapos niya, nagsabi siya, babalik siya. Sa kanyang pagbalik, brothers and sisters, bubuhayin niya ang mga patay, at hindi na sila mamamatay. Sabi dito, pakinggan ninyo ang hiwagang ito, hindi tayo lahat mamamatay. Hindi kaya, brothers and sisters, no? Virus, no? Sa taong hinahawakan niya ang salita ng Diyos. Sabi dito, hindi tayo lahat mamamatay. Ngunit lahat tayo'y babaguhin sa isang sandali, sa isang kisap mata, kasabay ng huling tunog ng trumpeta. Pagtunog ng trumpeta, ang mga patay ay muling bubuhayin at di na mamamatay. Ang mga sumasampalataya, hindi na sila mamamatay. Ngunit may tinatawag na eternal damnation, eternal death. Ibig sabihin hindi ibig sabihin na mawala na yung kaluluwa na yan na sinag-separate sa katawan, kundi ay magdurusa sila na walang hanggan dahil sa kanilang pagsubay at hindi nanumbalik sa Panginoon. Brothers and sisters, gaano man kasama ang tao, kung ang tao ay magsisi, magkilala ng kanyang kasalanan, ang Diyos ay mahabagin. Ang Diyos ay nagpapatawad. Sabi dito, sapagkat itong katawang nabubulok ay dapat mapalitan ng di nabubulok. Ang mortal must be changed into what is immortal. Nakipag-isa sa hindi na mamamatay. And kapag napalitan na ang walang pagkabulok, ang nabubulok, at napalitan na walang kamatayan ang namamatay, matutupad ang nasasaad sa kasulatan, nalupig na ang kamatayan, ganap na ang tagumpay. Death is destroyed, victory is complete. Where death is your victory? Where death is your power to hurt? So, brothers, as I sabi dito, death gets its power to hurt from sin. Yan. So, ang pakay ng Panginoon, pinadala niya tayo, pinadalhan tayo ng mag-liberate sa atin
magligtas sa atin sa ating kasalanan. Ang kakalaan ni Jesus, ibig sabihin, Savior, ligtas na tayo sa ating mga kasalanan. At ang kasalanan dito, sabi na, and sin gets its power from the law. Dahil sa kautusan, sa law, ipinakilala ng kautusan ang kasalanan. So, brothers and sisters, ang kamatayan, magkaroon ng kapangyarihan, o ang kamandag ng kamatayan ay ang kasalanan. Yan, brothers and sisters. So, kaya ang mga Israelita, inamin nila, inako nila, o na-realize nila na nagkasala sila, kaya sinabi nila, idalangin pa sa Panginoon, Moses, na alisin itong mga kamandag. So, brothers and sisters, ang Panginoon ay tumugon naman, no, sa dalangin ni Moses at binigyan sila ng tanda. So ang tanda, brothers and sisters, itong kamatayan ni Jesus sa krus. Ang kamatayan ni Jesus sa krus. Brothers and sisters, sabi ito ng salita ng Diyos, yamang nagliligid sa at naliligid tayo ng makapal na saksi. We have this large crowd of witnesses around us. Iwaksin natin ang kasalanan at anumang balakid na pumipigil sa atin at tayo'y buong tiyagang magpatuloy sa takbuhing nasa ating harapan. Ituo natin ang ating paningin kay Jesus na siyang pinagmula ng ating pananampalataya at siya ring nagpapasakdal nito. Dahil sa kagalakang naghihintay sa kanya, hindi niya kinahiya ang mamatay sa krus at siya ngayoy nakaluklok sa kanan ng trono ng Diyos. So let us fix, sabi dito, let us keep our eyes fixed on Jesus, on whom our faith depends from the beginning to end. So brothers and sisters, ito ang ating panghawakan ng salita ng ating Panginoon. So salamat sa mabuting balita sa araw na ito at patuloy natin ito ihasik sa lahat ng sulok ng mundo. So this program is brought to you by friends and partners of this community. Anonymous of Savannah, Adriatico Store, Arroyo Street, Roosevelt, Santa Barbara, owned by Brother Alex and Sister Angelia Adriatico and family. Sister Bilma Biparcon, thanks for a gift of life and blessing received, protection and conversion of my family and others for immediate and complete healing of Miles Gibbon. Sister Mildred Arania, bless and whole family and good health. Sister Risa Salvi Pedrosa. So brothers and sisters, walang tayong oras sa ating paninilbihan sa programming to Jesus the Teacher. Si Jesus na Manunodlo, ito si Brother Fed, nagpaalala sa lahat. Lahat na kita, hindi nakita ay galing sa ating buhay na Diyos. God bless us all. Salamat po at bye-bye.